Ilang taon ka na, baby? 13. Taga dito ka talaga? Taga dito talaga ikaw? Ay, hindi. Taga saan ka talaga, baby? Sa Sambales po. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. King Kong, kick the drum, Lord. Isang napakagandang tanghali na naman sa inyo mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Today is December 15, 2020 at 10 araw na lang papalapit na ng papalapit ang Pasko. Pero kaming JFS team patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayon ay dadako kami sa Nabwa, Camarines Sur upang sorpresahin ang napakagandang bata. Pero hulaan nyo, wala namang celebration pero sasorpresahin siya ng kanyang napaka-sweet na nanay dahil all the way from Turkey dahil siguro may pagkakatampuhan. Ngunit para alamin natin kung bakit sasorpresahin ng ating nanay ang kanyang napakagandang anak. So tara na't kilalanin din natin ating packages na ibibigay din natin sa kanya. Meron tayo dito hot air bubble balloon na may I love you, Aya. Meron tayo ditong 1 bucket of chicken from Chicken Joy. Meron tayo ditong jacket na gift from RRJ. So, RRJ, baka naman. Ayan, so meron din tayo ditong chocolate bouquet na ibibigay din natin kay Aya mamaya. At syempre, meron tayo ditong hygiene essentials from Watsons. Look good and feel great. So baka naman dyan Watsons sponsor naman sa JFS. Joke! Joke lang! So for our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Advance Merry Christmas mga ka-JFS! We don't just create but we captivate. Tara na't bumiyahe all the way from Nabwa! Andito na kami sa Nabwa upang sorpresahin ng ating napakaswerteng bata. Tara na't samahan niyo kami kung asan siya. So, andito tayo guys sa Santiago Old Nabwa. So, walang okasyon na walang birthday. So, sorpresahin lang natin si baby. Kasi na-miss daw siya ng kanyang mommy. So, sorpresahin natin. Ako! Ay, hello po. Andito po ba si Aya? Ayan na. Ano ba yun? Aya si Wilson? Oo. Nasaan po siya? Nasa loob. Sa loob po? Pwede po ba namin? Ay, nagagalit sa loob ang kan. Kararating kasi lang namin. Opo. Ay! Hello po. Aso! Stay. Hello! Ay, baby si Hyacinth? Hyacinth! Ay, na-package na pinadala namin aso. Ay, pinadala ko sa aming package. Hey! Balik, nakapangalan sa baby. Pwede ka ba namin ma-invite? Alik. Ay, ilang taon ka na, baby? 13. Taga dito ka talaga? Taga dito talaga ikaw? Ay, hindi. Taga saan ka talaga, baby? Sa Sambales po. Zambales. So, eto kasing gift na to, ay, dito ka sa kabila, baby. Dito ka sa kabila. Okay? So, eto kasing gift na to, baby, pinabibigay ng iyong pinakamamahal. Pero, ano bang okasyon ngayon? Ano bang okasyon? Wala naman? Wala naman po. Wala naman. Okay ka lang ba? Ba't ka parang kinakabahan? So, taga Sambales ka. Kailan ka pa dito sa Pilipinas pati? Kailan ka pa dito sa sa Nabwa? Matagal na po. Matagal na din. Ano ka? Half American? Ano ba?
Black American. Okay. So, okay lang yan. So, ito yung surprise kasi tawa-tawa si Mami dito. Si Mami naman eh. Kasi parang ang ganda ng ano niya. Pagkakulot ng ano niya. Hindi siya, ano na yan, 1.8. 1.8? Oo. 1.8 na ba? Okay, so baby, ito yung gift na to. Gusto ko ikaw ang magbukas. Okay? So, ready ka na ba? Alam bang name mo? Kit ng name mo, Hyacinth Wilson. Now! So, baby, buksan mo na tong gift ko para sa'yo. Dali. Wow! Surprise, Hyacinth! Ayan, so, Hyacinth, sa tingin mo kanino galing to? Harap ka dito, baby. Oh, kamusta? Speechless? Speechless? So, ito, baby, yung gift na to. Balita namin, favorite mo daw ang BTS. Tama ba? So, ito, baby, para sa'yo to. Ito, may chocolate bouquet tayo dito. Ibibigay sa'yo ni Ate Angel. Para sa'yo tong chocolate bouquet na to. At syempre, itong Jollibee, itong RRJ, itong Hygiene Essentials, akin na yung bubble balloon ni baby. At itong I Love You Aya na bubble balloon ay para sa'yo na pinabibigay din ni Mommy. So, ayan baby, kamusta yung nararamdaman mo? Dito muna natin itong bubble. Ay, ito baba na natin, baka mahulog. Kamusta yung feeling ni baby? Nabigla? Kamusta parang, si Mommy yung napatili, di si baby Hyacinth eh. Kamusta? Kamusta baby? Surprise po sa akin ako. Ba't ka kinakabahan? Kala niya daw kung ano. So, eto baby, may babasahin akong message para sa'yo. Actually, itong message na to, dalawa to, kasi message to ng iyong ninang Mizi, tama ba? Mizi ba to? Mizi and ang inyong mommy. Okay? So, unahin na natin yung letter ni mommy, ni ninang Mizi. To my dear Haya, first of all, I want to greet you a happy holidays. And let me have this opportunity to tell you this. You are special in any side of you. Always be happy and positive in life, even though your parents are not always on your side. But always in your heart, dream big and reach your limits for you to reach your success in life. Always remember that we're here for you to guide you and support you. Stay sweet and jolly, and most of all, keep your faith in God. Again, Merry Christmas and a Happy New Year, and God bless from your ninang Mizi. Ito naman, message naman to from Mommy. Dearest Aya, surprise anak, walang okasyon, pero advance Merry Christmas. Miss na kita, madami ng Pasko at bagong taon tayong hindi nagkakasama. Palagi mong tatandaan, Mama will always love you and make a way to express my love for you. Please be strong for me kasi soon we'll be together at di na magkakalayo. Always pray tayo anak, okay? See you soon anak. Hold on tight and enjoy life, but behave and take good care of yourself. Malaki ka na, kaya be careful of yourself. I love you always. Merry Christmas anak. From Mama Rose. Ay, ang mga message na yan, parang naiiyak si baby na hindi ko maintindihan. Halika din, iisip ko muna tong bubble balloon. Pero yung pahawak muna nating bubble balloon. Ayan. So, halika dito, baby Aya. Naiiyak si baby Aya. Dito ka lang, baby. Dito ka lang. Okay ka lang? Okay ka lang, sige. Okay lang naman umiyak. Okay lang naman umiyak. Na umiiyak na doon, naiiyak din ako. So, ano ba? Kamusta, baby? Ay, naman po. Ano po? Naiiyak. Tapos namimiss si Mama. Okay, so, balita namin, okay ka lang ba? Nagtatampo ka ba kay Mommy? Hindi naman. Oh, okay. So, hindi ka naman nagtatampo kay Mommy kasi itong gift na to, walang occasion na, pero gusto ka niyang i-surprise. Bongga na yun, di ba? So, sana kahit wala pa si Mommy ngayon, maramdaman mo yung presence ni Mommy sa'yo, okay? So, Aya, halika dito. Gusto ko tahingian ng message. Anong gusto mong sabihin? Gusto mo bang bitawan? Parang nabibigat. Bigat-bigat ang ma. Bigat-bigat ang dala ko, ma. Wait lang. So, baba muna natin to para hindi ka masyadong mahirapan. So, halika dito. Ay, ayan. Pupunas na siya ng luha. So, Aya,
Anong gusto mo sabihin kay Mommy? Kasi sobrang effort na to, baby, di ba? Oh, kami galing pa kami ng ng Black American din. Charot, charot lang. Kasi lang kitang pangkitin. So, baby, anong gusto mo sabihin? Thank you po mama sa lahat ng suporta mo sa akin. Tsaka thank you kasi kahit pasaway ako, nililigaluan mo pa rin ako. Tsaka kahit nasa malayo ka, sobrang pagmamahal mo sa akin. Kahit malayo ka, I love you and I miss you. Salamat. Mama, ako yung mama niya. Sa ganda nakatulog. Joke lang. Joke lang. So, halika dito, Aya. Isang flying kiss naman dyan kay Mami. Ayan, number 1. So, ang ating lucky girl for today na si Hyacinth Wilson, all the way from Nabwa. Walang okasyon, everyone, ha. Gusto lang siyang surprisein ng kanyang napaka-sweet and thoughtful Mami. So, Aya, again, Merry Christmas. Ako pala si Ate Angel Love and Surprise Ambassadress from JFS Team. Maraming salamat kahit papano na pasaya. Masaya ka ba? Ayan, so lahat yan, para lahat yan sa'yo, meron ka na dyan na, ayun, paghahatian na natin yung hygiene essential dyan sa loob. Meron ka ring sweater, may Jollibee, may chocolate. Makiharap ka dito, naiiyak talaga si Aya. Ayan, may bubble balloon ka pa. So, Aya, para sa'yo yan lahat, okay? Sana nag-enjoy ka sa surprise ni Mami. Again, I am Ate Angel, everyone, your love and surprise ambassadress. Kahit saan parte ng Bicol o labas ng Bicol, kayang magbigay ng sorpresa at saya, rain or shine. We don't just create, but we captivate. Again, I am Ate Angel. Let's say bye-bye, Aya! Bye-bye! Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll. Kink out, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the brown. Ding dong, call me on my phone, nice tea and I'll get my ping pong.